Millennials. They get a lot of flack for growing up in the digital age. They're either criticized for being apolitical and apathetic or simply seen as hapless victims of historical revisionism. The impression changed, though, in 2016 when they took the lead denouncing the burial of a dictator among the nation's heroes. Walang move on, dahil hindi naman sila humingi ng tawad para sa mga taong nabiktima nito. Fearless at the front lines of protests, it was clear that these young people had not forgotten the crimes committed under Ferdinand Marcos's martial law. This week, as we remember the dark days of martial law, we get behind the words and lyrics of young musicians who prove that the spirit of protest and change is still beating strong among today's millennials. Michael on drums, Neil on guitar, Edsa on bass, and MC on vocals. They form part of the General Strike, a band making strong political statements through their soulful sound. Paano na-form yung The General Strike? Ako po, tsaka si Edsa, tsaka si Neil. Dati na po kami nagbabanda. Nakilala namin si MC, tapos inalok namin siya kung gusto niya makijam sa amin. Tapos ma-activista din kami lahat, kaya doon kami din nagkakilala. Ako, naging member ako ng League of Filipino Students nung nag-aaral pa ako. Tapos nung after school, ganap ako na ibang gagawin. Nasa KMU ko hanggang ngayon. Edsa. Ako, na-organize ako high school student sa community. So, naging member ako ng Anak Bayan. Hindi na ako nag-college. So, napunta na ako sa Kadamay. Pero ngayon, nasa ako ngayon, nasa BPO Organizing, BPO Industry Employees Network. First sem ng first year ko sa college, may lumapit na kagad sa akin na activista. Tapos parang marami pa pala akong hindi nalalaman tungkol sa lipunan. Naging member na rin ako ng Anak Bayan. At hanggang ngayon nagpapatuloy na sa Panday Sining, sa cultural arm naman ng Anak Bayan. Mike? Actually, halos magkasunod lang kami ni Neil, LFS, League of Filipino Students. Tapos, ayun, naging bahagi din ng Anak Bayan hanggang ngayon sa kadamay na for the past 3 years. By day, they're full-time activists and community organizers immersed in the daily plight of Filipino workers. By night, they sing about the struggle. Blues is usually associated with oppression. Ano yung meaning nito sa inyo? Kasi yung blues, parang kung sa mga black people, parang doon nila dinadaan yung mga pighati, no? Yung mga nararamdaman nilang kahirapan sa buhay. Sa mga plantation, kumakanta sila, nilalabas nila yung mga parang depressed na kalagayan nila. Sa amin, parang in translation niya sa Pilipinas, parang yung mga mahihirap kaya naman yung intindihin yung ganitong klaseng genre. Kasi nalalapit din naman siya sa iba pang mga genres na popular sa radio. Does your music inspire activism or does your activism inspire your music? Parang pareho. Yung music namin, dahil sa political consciousness. Tapos at the same time, gusto rin namin yung music, magamit din siya para mag-develop ng political consciousness din sa tao. Very interwoven yung music and yung activism. Listen closely to their lyrics, and you'll find that their songs tell the stories of sectors in our society who don't have the voice to tell them on their own. Nasulat siya parang a week after nung sunog sa Chemtex. Tapos ako, parang lagi ako nandun sa kasama ng pamilya ng mga victims. Hindi ko talaga mapigilan yung luha din pagsabay dun sa grief nila. Yung may mga magulang na grabe yung iyak. Tapos yun yung parang lagi kong in-internalize pag kinakanta yung pugo. May mga kanta tungkol sa mga manggagawa, magsaka sa urban poor na
apektado ng war on drugs. Gusto sana namin i-cover yung iba't ibang mga issues na maging relevant din siya sa panahon ngayon. Hindi lamang para ipakita yung nangyayari sa issue dun sa actual na realidad natin. Pero, kumbaga, manawagan din eh. Tingin ko yun yung lagi namin ini-ensure sa mga kanta eh. Kasi pag bubuo kami ng kanta, parang collectively uupuan naman namin na anong tingin nyo? Okay ba to? Dagdagan natin, bawasan. Wala bang panawagan? Lagyan natin ng panawagan. Anong klaseng panawagan? For the general strike, the rewards haven't come in the form of record deals and packed stadiums. They get their greatest fulfillment on the ground. Kapag nakaka-interact namin sila tapos nababanggit nila na nabubuhayan sila kapag naririnig nila yung mga songs, kapag sila yung kumakanta sa mga picket line, sobrang nakakatuwa na i-own nila yun kasi hindi naman din sa amin yun, kwento rin naman nila yun. Yung songs namin, nakakatulong na makapagmulat ng mga kapwa ng mga Pilipino. Marami pa rin problema sa Pilipinas. Lumalala pa nga siya. Hindi po gumaganda ang mga buhay ng mga Pilipino, lalo sa panahon ni Duterte. Parang nagiging effective tool siya para mas makahikayat ng mga tao. Kaya takot na to be very vocal and speak against. Ay, kumbaga po, mahirap naman po mabuhay sa takot eh. Kasi, kumbaga, yung iba ko po natatakot, pinapatay pa rin. Is the Filipino worth dying for? Mas mahirap pong mabuhay para sa Pilipino kaysa mamatay na lamang. Ang nirarap ng mga unang rapper ay yung mga nakikita nila sa kanilang paligid. Yun yung tinatawag ngayon na conscious rap, pag-describe ng kahirapan, ng struggle at iba pa. You may not know him, or if you bumped into him on the street, you wouldn't think he was one of the reigning champions in flip-top rap battles, with a following worthy of rock stars. From the trash-talking battleground of freestyle rap competition to the picket lines, like the general strike, Balakid is bringing the poetry of protest into his brand of rap. For Balakid, spelled BLKD, wordplay comes effortlessly. After all, he's a writer first, rapper second, stitching words into hip-hop beats to weave his political message. Sa pag-aaral ko ng kolehiyo sa UP, naging estudyante ako ng community development. At yun na mismo yung kurso namin, yung pag-unawa doon sa kalagayan ng kaunlaran ng isang bayan o ng isang lipunan. Nakapunta ako sa mga communities, sa picket lines at iba pa. At dahil doon, namulat ako doon sa katotohanan on the ground. When he's not at work, you'll find Balakid battling out in Flip Top, the country's first and biggest rap battle league. As a player in the local rap subculture, it's a scene he wants to see flourish. Aking tagong galing ngayong gabi sa'yo na ikahon. Mga panira mo'y waring katol na inabo niya ring dragon. Yung brand ng hip-hop nyo, ibang-iba sa mga naririnig natin sa radyo. Hip-hop as a culture, kalat naman siya sa Pilipinas particularly sa urban poor communities, sa kabataan. Pero sa mainstream, konti lang yung mga naririnig natin actually na produkto ng local hip-hop scene. So mas yung mga signed artists kadalasan. Pero maraming hip-hop sa Pilipinas at marami ring mga gawang piyesa, hindi lang naririnig. Nagbabagang abakada ng paglaban, mga bara, malabanan.
panukala, bawat tama, pantama ng mali. May reputasyon yung rap, no? Parati nilang sinasabi medyo pang gang and gang wars or hoodlums. Ano yung ginagawa nyo para maiba yung reputation? No? Kami, kasama yung mga kagrupo ko sa Tabak o Tanghalang Bayan ng Kulturang Kalye, inuugat namin yung hip-hop bilang kultura ng oppressed, no? O ng mga api. Ang root naman talaga ng hip-hop ay yung projects, New York projects, kung saan ang mga minorities doon ay nakagawa sila ng musika at ng kultura na yun nga yung hip-hop. At ang nirarap ng mga unang rapper ay yung mga nakikita nila sa kanilang paligid. Yun yung tinatawag ngayon na conscious rap. So basically, pag-describe ng kahirapan, ng struggle at iba pa. In fact, there's a new term now dahil sa nangyayari. It's mostly in the United States, yung raptivist, di ba? Because of things like human rights abuses, police brutality, lumalabas na yung mga rapper. Sobrang inspiring ngayon nung eksena. Kasi yun nga, lalo na sa tulong ng internet, madali lang maglabas ng mga saloobin, mga hinaing, kahit yung mula sa margins. Dito rin sa Pilipinas, sa tingin ko, ganun din yung nangyayari. Hindi lang kasing accessible yung pagre-record, no, at yung pagpapalabas ng iyong mga na-record na kanta. Kaya hindi tayo ganun ka-aware. Pero definitely, for better or for worse, kapag lumalala ang krisis sa lipunan, lumalabas ang ganitong matatalim na hip-hop. In pure Filipino, Balakid's lyrics make cutting critiques of society's rich and powerful that the ordinary Filipino can easily understand and agree with. Kalayaan para lang sa kapatid na inaalagaan. Pagkakuha niya sa buntis ng 20, siya'y tumakbo diretso sa palengke. Bumili ng bigas, humingi ng diskwento, dinukot niya ang 20, ibinayad kay Berto. Yung isang biyesa ko, yung pinamagatang 20, inattend ko doon na maikwento yung cycle of poverty. At nag-highlight ako ng mga characters mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Magsasaka, manggagawa, no, na nasa service sector, tsuper, at yung urban poor na nagiging kriminal. At inattend ko na madiscuss doon yung, yun nga, paikot-ikot na kahirapan sa bansa saan ka man nagmulang pamumuhay. Tayo'y minamanhid sa sakit ng ating mga kapatid. Lunod na lunod sa mga chismis at balitang luhod na luhod. Sa iilang pinapanigang lugod na lugod. Silang nagbabait-baitan pagkat mal-edukado tayo. Doon sa ibang mga kanta ng Gatilio album, nagkaroon ng maraming references sa baboy o pambababoy na nire-relate sa mga ayaw natin sa ating sistema. Yung pinakahuling linya ng Gatilio ay hanggat sa daing ay dahas ang karinyo, pagmulat ay pagkasa, tayo ang gatilyo. Yun na yung para sa akin pinakaubod ng aking mensahe. Pagkat sa daing ay dahas ang karinyo, pagmulat ay pagkasa, tayo ang gatilyo. Through rap, Balakid hopes to spark awareness and change through sharp words that take harsh realities and tell it like it is. A message he wants to come across loud and clear to his young fans. Marami ng kabataan na nagre-rap or even aspiring artists. Ano yung advice mo para maging iba, parang unique and successful? Para sa akin, kailangan mong i-acknowledge o tanggapin ang iyong katotohanan. So lahat tayo may kanya-kanyang truths. At kung ano yun, at kung paano mo siya effectively ma-deliver through your own voice and style, yun ang pinakamagandang unahin para sa akin. Blessed ngayon, no, yung generation ngayon dahil sa dali ng pag-acquire ng ibang mga gamit, no, ng pagre-record, pagpapakalat through the internet. So i-maximize natin yung ganong kapangyarihan para mas mapalakas pa yung eksena sa whole. In unison with his fellow musicians, the spirit of protest and the clamor for change is gaining momentum. True to his name, he's making sure he's an obstacle to the powers that oppress the powerless. Bakit nga pala Balakid ang naisip mo na pangalan mo? Nagkaroon na lang ng meaning sa pamamagitan ng naging history ko sa battle rap scene. So parang Balakid in a way, di ba, parang obstacle. So kung sino yung kalaban ko, parang obstacle ako. Hindi tama yung martial law at kailangan natin siyang alalahanin na hindi bida ang Marcoses at hindi sila naging hero ay yung nilibing sa libingan ng mga bayani ay hindi talaga bayani. Heto na ang gabi at ika'y wala ka sa tabi. Di mo ba alam
the fervor in the voices of young protest musicians like the General Strike and Balakid ignites hope that the dark days of martial law will never be forgotten and never happen again. Hindi tama yung martial law at kailangan natin siyang alalahanin na hindi bida ang Marcoses at hindi sila naging hero. Yung nilibing sa libingan ng mga bayani ay hindi talaga bayani. At yung historical revisionism na nangyayari, especially sa social media dahil napakalakas nung effect nila, ng power pa rin nila hanggang ngayon. Ako at ang aking pamilya ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat na nagpatotoo sa karapatan niyang mahimlay sa libingan ng mga bayani. Una sa lahat, kay Pangulong Duterte na nagmungkahi nito sa Korte Suprema. There are calls for an apology tantamount to an admission, which we would never do. This historical revisionism, would you say it's blatant? Yung tingin ko po, kahit yung mismong administrasyon natin ngayon yung nagpo-promote ng ganyan eh. Pati yung pagtuturing sa mga Marcoses na para bang walang kasalanan at dapat pa rin ituring na mga public servants na magsisilbi sa gobyerno. So hindi lang po yung historical revisionism pero pinapadagdag pa doon, pinapamukha mismo sa mga tao na kahit ikaw may kasalanan ay bibigyan ka pa, i-reward ka pa sa loob ng gobyerno nito. Their tough stand against Marcos's martial law keeps them vigilant against any looming tyranny today. Kahit sabihin po natin na walang martial law sa Luzon at sa Visayas, may de facto martial law naman eh. Alam po natin yung mga nangyayari dun sa mga biktima ng plantokang, ng war on drugs. Pero kahit yung mga critics ng gobyerno, itinatag bilang mga terorista, mga tambay na mga taong wala namang tahanan, mga taong wala namang trabaho, sila yung hinuhuli at sila yung binibiktima. Ginagawang norm yung patayan, norm yung pang-aapi sa mga mahihirap. Hindi normal yung araw-araw may pinapatay ng mga mahihirap. Hindi normal na may mga picket lines ng mga magagawa. Parang nagpromote ng culture ng impunity na parang tanggapin nyo na lang. Hindi siya katanggap-tanggap para sa mga tao. Lalo hindi siya katanggap-tanggap para lalo sa mga kabataan. Pag may namatay dyan, pwede nilang sabihin na drug-related yan. Pero what if aktivista pala yung pinatay na yan? Na pwede nilang ibahin yung istorya. Pag lumalaban ka, patay ka. Ano yung activism for you now? Sa panahon ngayon, kailangan na talaga na i-acknowledge bilang arena ng struggle ang social media. Yun nga lang, syempre, kailangan din natin i-acknowledge na kaya tayong palakasin ng internet, ganun din ang kalaban, no? O yung mga mapagsamantala. Nasa atin na rin yun kung paano mo maximize yung social media, internet at iba pa para sa ating mga isinusulong. Ito'y digma-laban sa walang hapas na patutukan. Ito'y digma-laban sa pagsasabata na sa sambayanan. Kaya Ilalay parang buhay mananatili agarang patulang Taking in the profound words, soulful beats, and electricity of the moment, I feel hope, compassion, and camaraderie among my fellow Filipinos more intensely. The spirit of people power beats strong here. Yung musika namin tumatagos talaga sa mga nakakarinig dahil una yung Filipino culture, bahagi rin talaga na mahilig tayo sa musika. Tapos magtatalakay pa yung mga piyesa namin ng mga bagay na nararanasan nila o kanilang mismong dinadanas sa pang-araw-araw. Nagkakaroon kaagad ng connection doon. Tumatagos mo siya sa lahat ng klase ng tao. Kahit mapagsamantala nakikinig ng music eh. Tayo pa kaya mga oppressed. Talagang naranasan natin araw-araw, minu-minuto. Kumbaga, almusal tangalan na punan natin yung kahirapan eh. Wala namang iba eh. nasa pagkakaisa ating kapangyarihan, kabayanihan at ipagbabayanihan. Kaya tandaan ang kapalaran mo, nakauwi sa mga kapabayan mo. Krisis sa buong bayan nakatiran, kaya makasangos ng tali ng daan. Maybe it's not going to stop, it may be getting worse, but it's great we have people like you who are speaking up. What keeps you hopeful and inspired to continue? Ako naniniwala kasi ako doon sa inner good ng mga tao at partikular sa masang api, no, sa pakikipamuhay namin sa iba't ibang mga community. Nakita ko naman first hand yung kanilang sinseridad, no, sa kanilang paghahanap buhay, sa kanilang pamumuhay mismo. Sinaangkin nila ang pakikibaka.
At para sa akin, yun yung nagbibigay apoy lalo sa aking paglikha bilang isang artista ng bayan. Maraming paraan ang mga mamamayan para armasan yung sarili niya para labanan yung current system na mapang-api. Yung sambayan ng Pilipino, gusto nila na social change, gusto nilang baguhin yung lipunan, baguhin yung pang-aapi at pagsamantala sa kanila sa pamamagitan ng music na ito yung mga kailangan natin gawin, na hindi tayo nag-iisa sa laban, kailangan natin magsama-sama. Historically naman, yung mga mamamayang Pilipino naman talaga ay lumaban. Tuloy-tuloy naman yung paglaban. So, hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Kasi yung mga mamamayang Pilipino, laging may apoy sa puso yan na ipaglaban yung tama at iwaksi yung mga mali. Parang baguhin yung lipunan. At talagang hindi pa nagbabago ang ating sistema at kailangan higitan pa natin yan. Higitan pa yung pagkilos natin sa iba't ibang forms, no? Hindi lamang sa art, sa kalsada, pero sa lahat ng mga forma na may aambag natin. In the face of tyranny, these millennials speak truth to power. Indeed, this is a generation to be reckoned with. For as long as they make noise, speaking for those who cannot, we may look to a bright future ahead.